kapatid, magandang araw. Ayan, sa mga hindi ko pa po subscribe po kayo mga kapatid. So ito, meron tayong ginagawa ngayon na Nissan Patrol. So ang problema nito ay maingay siya. Maingay sa may makina kapag in-start mo siya. Nawawala siya pero matagal. Humihina lang ang tunog pero may tunog pa rin maingay. So ang suspect ay drive belt ang problema. So nakita ko bagong palit yung drive belt. So ang assessment ko may problema ito sa bearing, sa pulley ng alternator. So pakinggan nyo kung ano yung tunog na sinasabi ko. So ito yun. I-start natin ngayon yung makina. Maririnig nyo yung sinasabi kong ingay. Aim. So yun. Kung may naririnig kayo na parang humuhuning ibon o parang nag-squeaking sound, yun po ay nanggagaling doon sa may pulley ng alternator. Sa unang tunog, akala mo ang may problema ay drive belt, pero hindi. Sa unang start, malakas siya, mga ilang minuto pa bago mawala yan. Yung pulley niya, ito. Ayan. Tatanggalin natin yung alternator para matanggal natin yung pinakampuli niya. Yun yung umiingay. Kasi nakita ko bago na yung drive belt niya. Wala namang problema dito sa crankshaft niya. Yung kanyang crankshaft pulley, okay naman. Maganda yung damper. So ito ang problema niya. Yung pulley ng alternator. Tatanggalin natin yan. Tingnan natin kung nakasira, kung nagkatama yung kanyang shaft. Huwag naman sana. Papalitan natin yung pulley ng alternator. Okay, game. Okay, ngayon ay unti-unti na natin nababaklas. Yan, tanggal na yung belt, yung fan. At pakita ko sa inyo yung belt. Yan, bago pa siya. Bagong-bago yung belt. Ibig sabihin kapapalit na ng belt. Ngayon, ito yung sinasabi ko na may problema. Yung tensioner, yung pulley, hindi siya tensioner, yung pulley ng alternator. So, yan. Maingay na siya. So babaklasin natin yung pinaka pulley nito. Papalitan natin siya ng bago. So napansin ko lang din na kulang-kulang ang tornilyo. Wala siyang tornilyo sa ilalim. Dito sa may pinakang base. Dito. Pero dito meron. Yung kabilang side. Ayun, ito. Yung kabilang side ang wala, ito ang meron. So kukumpletuhin natin ang tornilyo niyan. Tapos ayusin din natin yung kanyang harness. Ito, ayan. Kung makikita niyo ay napaka-prone sa spark. Ayan. Ayusin natin yan. Alright, nabaklas na natin yung alternator. Ayan. Ito siya. Ito papalitan natin yung pinakang pulley ng kanyang alternator. Yan. Ay, hindi ko mahawakan ng mas. Kasi ano siya, may salyada siya. Tapos may ingay siya. Ngayon ito naman, sasabay ko na rin dahil pag inikot mo siya, meron kang maririnig na bahagi, hindi ko maikot eh. Yan. Hindi nyo lang marinig mga kapatid, pero may mahinang gas-gas na tunog. Pero kapag ka nakakabit yung belt dyan, syempre may tension, mas malakas ang ingay niyan. Ayan, so papalitan na rin natin ito. Tensioner, tsaka yung pulley. Ito. Babaklasin natin. Gagamitan ng special tools para matanggal mo itong pulley. Team. So ito mga kapatid, at napalitan na natin yung kanyang bearing, yung pulley sa alternator. So ito yung luma. Ayan yung bago. So ikakabit na natin siya. Then start natin. Tingnan natin kung maingay pa rin siya. So ito, medyo may kalog na nga to. Kaya pinalitan natin ng bago. Ngayon, time to install. Ito mga kapatid, naghahanap ako ngayon ng pyesa ng Nissan Patrol kasi ang masakit ay converted yung kanyang alternator. Kaya medyo namumblema ako sa belt niya, yung sukat. Kaya nagtatrial ako ng mga sukat. So pangalawang palit ko na to. At ang hirap kasi converted yung kanyang alternator, masyado malaki.
At ngayon, nanghanapin naman natin na yung kanyang auto tensioner. Andito ako ngayon sa Nissan, sa may Santa Rosa. So, hanap tayo ng pyesa dito. Tingnan natin. Sana may makuha tayo dito na tensioner. Sigurado, price yan. Tara, pasok tayo sa loob. Mga kapatid, sa kasamaang palad, wala po tayong nakuwang tensioner. At per order po, at sobrang mahal. Kaya, back out muna mga kapatid. Ito mga kapatid, so ito ang problema ng ating ginagawang patrol. Medyo nahihirapan ako makahanap ng drive belt. Kasi ang nangyari dito ay hindi na original yung kanyang alternator. So ito ay kina-convert na. Paano ko nasabi? Ang tawag kasi dyan auto tensioner. Ngayon, pagka ganyan na auto tensioner ang nakalagay, madalas yan na yung kanyang alternator ay walang adjustment. Ito kasi ginawan lang nila ng adjuster. Ayan o. So makikita nyo naman sa pagkakagawa, hindi pulido, hindi smooth yung kanyang pagkakagawa. So para mag-lock lang, para magkaroon ng adjuster. Kasi dito nakalagay ito. Ito ay dito. Yan. So naka-fix yung alternator, dapat hindi siya adjust dahil meron siyang auto tensioner. Isa sa dahilan kung bakit napuwersa yung kanyang bearing sa pulley is dahil masyadong maikli itong belt. Ito. Masyadong maikli ang sukat nitong nakakabit na belt. So ayan, ang nakalagay sa kanya ay yan. So, medyo malabo lang pero 7PK 1640. Yan. Hahanap tayo na mas mahaba pa dito. Okay mga kapatid, ayan, nakita nyo ay bago na yung kanyang pulley. Pero kung mapapansin niyo, kulang ng isang ngipin, hindi takip ng belt. Kasi ang size nito ay 6PK, yung isa ay 7. Dapat 7 ang ngipin. Ito, 7 ang ngipin ng belt. Kaya lang, wala akong mahanapan ng belt dahil converted na yung kanyang alternator. So napakahirap maghanap, pero temporary nakahiram tayo ng belt. May nagpahiram. Ayan. So para lang matesting ko kung may ingay pa rin, kasi kung napansin nyo yung una, pag in-start mo sobrang ingay, parang sliding belt, pero ang problema talaga is yung pulley. Ito. So pag in-start natin, dapat wala na siyang ingay. Pero tandaan nyo mga kapatid, papalitan din to ng 7PK yung size ng belt. So ngayon, try nating i-start. Napansin nyo rin, hindi ko pa kinakabit lahat para pag na-testing natin at kung may problema, madali mo baklas. So yun, start natin. Ayan, nakabit na yung baterya. Tingnan natin kung iingay pa rin siya. So may check engine, tatanggalin natin yan. Maaaring may nakatanggal pang socket. Pero ayan, wala na siyang ingay. Noong una kasi kahit mainit na yung makina, malamig o mainit ang makina, naingay pa rin yung kanyang belt. Pero hindi belt yung nag-iingay, kundi yung bearing, yung pulley. Ito. Ayan. Ito yung pinalpan natin. Dito na nakabit yan. Yun ang problema, kaya maingay yung kanyang bearing. Ito. So since na okay na, pwede na muna natin ilabas sa garahe. Kasi medyo matalamig sa garahe ito. At hahanap tayo ng drive belt na talagang para sa kanya, na ang sukat ay 7PK. Kasi nasabi ko 7PK, ito kasi 6PK. Ayan, 6PK 1670. Pero ang original na dapat ay 7PK. Ayan, ito. Yan dapat ang sukat ng kanyang belt. Pero hindi 7PK 1640. Maikli masyado to. Dapat 7PK 1670 or 1665. Since na ang hirap maghanap ng ganong sukat, ay nakakuha ko ng 1670. Nakahiram tayo ng 1670 ang sukat para mapaikot lang at matesting yung pulley.
Kaya ang hanapin ko, 7PK1670 or 1665. Yan. Ito yung sinasabi kong 7PK. Ito yun. Yung ngipin. Yan. Bilangin natin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ito, yung ngipin. Ang nakakabit, 6 lang. 6 lang ang ngipin. Pero importante, ang napakagandang balita ay wala nang ingay yung kanyang pulley. So yun, problem solved na yung kanyang ingay. Ayan. So, mga kapatid, medyo natagalan tayo dito. I-converted yung kanyang alternator. Ayan. Mga kapatid, sana nakatulong po yung aking ginawang vlog. At don't forget po to subscribe at my YouTube channel and like na rin po, pakishare na rin yung mga ganitong kaalaman. Tatandaan ninyo na kapag maingay yung inyong belt, hindi porke umingay yung ganong ingay, parang lumalangit-ngit o parang squeaking ganong ingay, ay belt agad ang problema. Pagka ganyan ang design ng inyong alternator, isa sa pinaproblema niyan is yung pulley, yung kanyang bearing ay maingay na. Kaya kapag ganyan ang problema, mas maganda i-assess ng mabuti ng inyong mekaniko. Sana po nakatulong yung ganitong vlog at maraming salamat po sa inyo lahat mga kapatid.